walang sibuk ka, pero again, in the other video, so kung napapansin mo, ang ganda ng ngiti ko, di ba? Napansin tayo ng LBC sa shoutout nila sa last video natin, kaya binigyan nila tayo ng isang cellphone. Nakikita nyo naman dyan sa title, kakaroon tayo ng unboxing. Hindi naman to ano, hindi siya cover channel ko yung pag-unboxing ng cellphone. So meron naman pinadala na ng LBC, kaya gagawa na lang din natin. So yung gusto ko na yung video, may kita nyo, nilipad na lang yun sa akin. Yon! Hindi, syempre, hindi kompleto ang unboxing natin. Kung box lang ang nandito sa ating harapan, dapat meron din tayong cutter. Putang ina. Nanghihinayang kasi ako guys sa box, di ba ang ganda? LBC, pinadala ng LBC. So kung nagtataka kayo kung bakit tayo pinadala ng LBC na ng cellphone, it's a prank guys. Okay. Pinadala to ni ate dahil nagre-reklamo ko sa kanya dahil malag na yung cellphone ko. Asan di cellphone ko? Pwede nyo nagamit. Ayan, malag na itong cellphone ko. Samsung baby ever. Galing ko sa ibang man sa USA, padala ni Lolo. Ibuksan na natin, kumakala na ang ating video dahil iba ako naboring na naman kayo sa mga pinagkagagawa ko. Meron kasing pit-pit baka in case na mayroong crack or may basag yung cellphone, pwede na may reklamo sa LCD. Yung pit mo yan ni ate. Yan nga guys, tayo nang sinasabi. Actually guys, kanina nakita ko sa LBC kung paano sila mag-pack ng mga ganito. Nakikita ko sa paano nila pinutate, talagang pinupuno nila ng tape. Mali yun. Ito na siya guys. Ito na siya. Buksan na natin. Ayan guys. Ito siya buksan. Maghintay lang kayo ng ano. Mga 30 minutes. 5 hours later. Pagkabukas niya meron kayo may kita. Box na maliit ganyan. And then next is yung jellyfish syempre. Jellyfish ba? Huh? Free case. Oh, free case. Pero jelly case. Kaya nga, may free case ka na jelly case. What? Mas maganda ko kapag transparent yung jelly case guys. Kasi walang sinabi yung ganda ng cellphone mo kung bibili ka na. Bili ka ng case na mayroong dark, hindi mo makikita yung, hindi makahalata yung ganda ng cellphone nila. So yun, meron siyang SIM ejector pin. Tapos ito yun. Hindi ko alam kung ano to. Basta may bawas siya. Manual na hindi binabasa, sabi ng manual. Manual na may bawas. Yan. Hindi ko alam ano po ginawa ni ate, ba't may bawas. And then, the next is yung manual. Siguro manual na to. Yung manual? Oo. Yung manual niya. Yung ibang cellphone, yung manual niya parang maliit na notebook lang. And yun lang. Wala na siya naman. Maganda yung tanong. Sinasabi ng tito mo. Naghihintay si ate. Ngayon, umalis na siya. Doon pa lang natin bubuksan. So, itong Oppo A12, meron siyang variant na 464. And 332GB of internal storage. Meron siyang AI dual rear camera. And 6.22 inches ang 4,230 mAh large battery. And fingerprint sensor and AI facial unlock. Pero ang kinuha ko guys is 464 na. And ang kulay niya is flowing silver. Okay na siya, enough na pang ano, pang vlog. Joke lang ate, baka napapalot to ni ate, pang online class to. Meron siyang headset, di ko alam kung ito yung headset niya. Sabi ni ate wala daw headset to, so baka nilagay ni ate yung headset na ano, na freebies. Meron siyang adapter na USB. Ito na tayo. Sabalit natin siya. Oh my God! So yun na guys, nagbukas na siya. Ay shit, namatay ulit. Shit! Ang ganda! Kaya natanggal daw lang talaga ng sticker. Mas maganda. So yun guys, ang pinili natin is flowing silver. And doon sa likod niya is may kita niyo yung Oppo logo niya. Meron na siyang dual camera, LED flash, tsaka fingerprint scan. Yung likod niya is plastic. Pero magandang maganda pa rin kahit plastic lang siya. Ay hindi siya mukhang plastic. Boom. Para siyang glass tapos may illusion na S. Eye catching siya kasi yung dahil nga doon sa design niya na SS pattern.
So sa likod niya, pag hawakan niyo siya madalas, ako napapansin niyo, hindi siya fingerprint magnet kasi matte color siya. O kaya hawakan kahit di mo siya gamitan ng jelly case. So mas maganda siya tingnan kasi exposed yung ganda ng phone mo at ang kagandahan dito ay matte color siya. So yun lang naman ang meron sa likod niya. Dito naman tayo sa button and ports niya. Sa ilalim meron tayong loudspeaker, andito yung USB port niya, microphone at ang kanyang headphone jack. So dito naman tayo sa right side. Sa side na ito, andito ang kanyang power button. Sa other side naman, andito ang kanyang volume rockers and the SIM card. Dual SIM siya at meron siyang slot para sa yung expandable memory storage. At sa taas niya, walang nakalagay. So yun guys, ito yung itsura niya. So kung napapansin nyo mabilis siya, basta ko guys is meron siyang 720p IPS LCD display. Okay na siya for an entry level phone. So nung binili ito natin sa akin is nagtanong-tanong siya sa store kung ano yung recommended for online class and ito yung sinabi nila. So yes, recommended siya for online class and okay na siya for gaming. So nagbasa-basa ako, nagsearch ako Google kung ano yung background nito. Is na pwede siya sa PUBG, CD, automatically guys is pwede na siya sa ML. Kasi mas mataas ang consumption ng PUBG and COD. Mas mataas yung graphics nila. So for me guys, is okay na siya. Malapad siya and manipis. Masarap ako hawakan parang yung pismi ng girlfriend ko. Sarap sa akin. What? Video ko lang. Sarap pismi nila. So ang Oppo A12 guys, is meron siyang display na 6.22 inches. Malapad na siya, malaki na siya, and okay naman ang display niya dahil nabasa ko and nanood ako sa YouTube ng mga review. Nang 720p guys is okay na siya for phone. So, nabasa ko guys is na yun, napanood ko. Ang 720p kasi is hindi siya malakas kumain ng battery at hindi siya ganun kalakas pagdating sa data consumption. Hindi katulad ng 1080p guys is malakas siyang kumain ng battery and data. Kaya kung napapansin niyo yung mga phone na merong display na 1080p is meron silang malalaking mAh or matataas yung mAh ng battery nila kasi malakas silang kumain ng battery life. So si Oppo A12 pala guys is naka Android 9.5 pa din at si Oppo A12 pala guys is naka Helio P35. So dito naman tayo sa gaming na yung mga gusto ng mga boys. Nag-download na ako ng ML dito. ML lang din naman ko kasi guys hindi ako mahilig sa ibang game. Loyal ako sa ML. Sana all loyal. Yun guys, buksan na natin ML. Ay, ganyan yung sound niya. Tingnan ko yung volume. So yun guys, share ko lang. Epic 4 pa lang ako. So, buhatin niyo ako. So yun guys, laro na tayo. Yan yung volume niya. Pag pinul natin yan. Ayun guys, ayun yung full volume niya. Okay na siya para sa akin. Saka ayoko din na masyadong malakas speaker. Kasi sobrang lakas baka masira yung speaker natin agad. So yun guys, meron siyang ayan, yung game space niya, ayan. Diyan mo ilalagay yung games na pwede mo siyang gamitan ng game space. Nati-check mo yung internet mo and yung battery. Ayan. Ayan, lalabas siyang ganyan. Kapag nilagay mo yung ML dun sa game space. So yun guys, pagbukas nyo ng ML, yung automatically na setting niya is ganyan. Meron na siyang shadow and HD mode. Yung cellphone na talaga yung nag-decide na ganyan yung setting ng ML. Wala pa tayong binabago dyan. Pero para sa akin, yun up ko yung shadow and HD mode. Kasi yung HD mode guys and shadow, nakakapagpabagal siya ng internet. Sa tingin ko lang naman. So overall guys, para sa akin, smooth siya. Hindi siya naglalag. Hindi siya nagpe-frame drop. Pero dito guys, napansin ko na kapag nagpipicking na is kapag nagsiselect ako ng skin, doon siya nagpi-frame drop. Hindi ko alam kung normal lang yan. Baka gano'n lang talaga. So si Oppo A12, good siya for other huge games. Good. Tulad ng PUBG, COD, and other application na mas matataas pa sa ML. Tulad ng Aspat, yan ang mga matataas yung graphics. Okay siya guys. So dito naman tayo sa camera. Karamihan sa mga namimili ng phone is ang unang tinitingnan is camera syempre. So ang camera niya guys is meron siyang 13 megapixel, 2 megapixel sa likod at 5 megapixel sa harap. So itong picture na to guys, sa labas na ako nag picture niya.
Itong Oppo A12 guys is malabo siya kapag gabi. Then ngayong gabi ako nagbablog, kung napapansin nyo, nag-try ako sa labas ng mga picture. Yan yung front camera niya guys. And sa back camera, back cam naman is ito. Yan, medyo malino na siya. Depende na rin kung paano nyo, paano kayo magsashot ng picture. Tsaka kung paano kayo makakahanap ng lighting. Kung paano maganda yung tama ng araw sa mukha nyo. Tulad yan, sun-kissed. So, yung outdoor na pick naman guys is that, okay naman siya, sharp naman siya, detailed naman. Depende na rin kung paano, kung gaano kataas yung ano, photography skill nyo. So, dito naman tayo sa mga sa video guys. Yung quality niya sa video guys is mahalaga sa akin kasi nga ito, nag-vlog ako, mahalaga sa akin yan. And itong Oppo A12 guys is 3 ang purpose sa akin na ito, pang online class, pang vlog, and pang gaming. So, sa video naman guys is okay naman siya yan. Kawawa ka dyan. So ayun guys, hanggang dito na lang. Ano masasabi nyo dito sa Oppo A12? Although ano siya, budget phone siya, entry level phone siya, goods pa siya pang online class and for gaming. So para sa akin guys is it's a yes for me kasi ano siya, budget phone siya and also entry level phone siya. And depende naman kasi yan kung anong gusto mong phone. Kung ngayon, kung nasa middle class ka lang, is okay na sa'yo yung mga entry level phone. Kasi kapag bibili tayo ng mga gamit guys, is ano ba una natin tinitingnan is yung presyo. Doon tayo sa mababang presyo na meet yung expectation natin, hindi siya yung okay na yung mamimit expectation natin. Huwag niyong masyadong i-exceed na hindi naman siya compatible sa situation natin and sa budget natin. And ang priority natin is yung kasyang-kasyo sa budget natin. Lalo na ngayon sa panahon ngayon is kailangan natin ng pera and kailangan natin mag-online classes doon tayo sa isang mababang presyo. And okay. So magkano ba to si Oppo A12? So, siguro naman napanood nyo na sa mga ibang video na akong review. So si Oppo A12 guys, nabili ni ate to, 6,990. 464GB na siya guys. Available siya nationwide, available siya lang sa Lazada. And meron siyang 332GB na mas mababa siya is 5,990. So yun guys, ano kung masasabi nyo sa video na to? Hanggang dito na lang. Ano kung masasabi nyo sa video na to? Okay ba ako mag-review? Alas 12 na ng gabi, nagpo-vlog pa rin ako. So comment down below na lang guys kung masasabi nyo sa video na to and sa phone na to. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and click nyo na rin yung notification bell. Minsan ako mag-upload to. Sana sa minsan na upload to is updated nyo sa mga na-upload to. So yun guys, salamat sa panonood lang na dito na lang. Stay positive, work hard, and stay humble. So yun guys. Peace out.